So, ito na po yung activity namin sa Blender. So, ang first po namin gagawin is i-adjust namin yung size ng first cube sa x-axis. So, yan. Pagtapos po is gagawa kami ng plane para sa y-axis na para maging surface nung animation namin. So, yan. I-adjust lang ng konti. So, yan. Sasakto namin siya doon sa sa left, sa right side. Sakto siya doon sa first cube. So, ayan. Na-adjust namin yung surface niya. So, dito gumawa kami ng cube. Medyo liliitan namin para mas maganda na mas marami yung cube. Kasi kung malaki siya, hindi magiging maganda yung kakalabasan ng animation. So, ayan. Punta kami ng physics properties. Pagtapos rigid body, gagawin namin siyang 20 kg upang yung pagbagsak niya is smooth lang and more realistic. Gagawin namin siyang mesh. And also the friction, gawin namin 1. And pagtapos din yung mass din niya, yung type passive, then animated, shape is mesh, friction 1.0. Lahat gagawin namin siyang passive para pag in-animate siya is mas smooth lang ang output. Okay? Pagtapos niyan, gagawin namin is yung sa animation na part, sa pre-frame. Once na napunta na siya sa 100 ms or yung millisecond, is dapat ma-move namin yung first cube na mahaba. And then, nilock namin siya. And sinimulate namin. And then, maganda naman yung naging output. So, okay naman siya. Binabago lang namin yung location nung magiging nung cube dun sa animation na yon. Okay, so dito naman sa part na to gagawa kami ng mga cubes. Ayan. Kahit ilan yan, okay lang. Basta yung size niya is magkakaparehas and hindi ganong kalaki. So, ayan. Pinarami namin siya upang mas mapaganda. Mini-place lang siya. Okay. And then we play it. Once na pumunta na dun yung cube na pahaba is itutulak niya yung mga smaller cubes sa plane. And then, okay na. Ang pagkatapos namin gagawin is yung viewport shading. Dito, i-adjust namin yung shadows ng bawat object. And dito, in-edit namin yung strength ng sun, which is 7, para hindi siya masyadong matingkad. Okay. Sa first cube, ganun din, i-edit namin yung color niya. Yung background pala mismo. And then yung cube na mahaba, babaguhin namin yung base color niya. Pagtapos, bali surface niya is diffuse BDSF. Ayan, ayan na, binago na yung kulay.
Pagkatapos, yung mga smaller cubes naman, diffuse din. BSDF pala, sorry. Gagawin namin siyang yellow. Okay? Tapos, i-show overlays na namin siya upang yung mga background kanina is mawala. Okay? And dito sa gagawin naming part na to, is gagawin naman siyang naming red once na mapunta na siya sa 67 ms. Bali yung kulay nung cube kanina is yellow. Pag napunta na siya sa 67, magiging red na siya. Okay? Magbabago yung kulay niya. Mapapansin nyo. Ayan. Smooth na siya. Smooth yung animation. So, okay na naman to. Gagawin na lang namin. Ititrim na lang namin yung animation time. Which is, nasa 150 na lang siya. And then, pagka-play, ayan, pansin natin, nasakto yung animation niya. So, yun lang po. Maraming salamat.